What's up po, kasangkaYAN? Ako nga po pala si Yan, Yantin. ang proud ninyo. Welcome to our channel, Yantin Twentyseven. We create cool dances and Fun vlogs! Hi po kasangkaYAN, ako nga po pala ulit si Yan, ang proud ninyo. Yun mga tops, kakatapos ko lang pong gawin yung Ever After Dance Challenge tutorial number 73. Lalagay ko po yung link sa end screen or sa dulo po ng video na to, tsaka dito po sa description box. Okay, kung gusto nyo lang po. Ayan, so paano mga tops? Wala nang puti-puti pa. Let's go! Okay, ang gagawin po natin ngayon kasangkaYAN, Need You Dance Challenge ni Lodge MANNEX Manhattan. Okay, game na tayo. Pag po kayo maglalakas ng mirror doon tutorial para sa inyo. Okay, game po. 1, 2, 3, 3 seconds. Point. Tapos pagkasabi lang, I just want your body. Doon sa body, presto na kayo. Siyempre, yan. Presto tayo, medyo nakatagilid tayo sa kanan. Okay, yan. Medyo lean back tayo, sandal tayo ng konti. Tapos body. Okay, so ang bilang niyo po is ganito. Up muna, 1. Kita niyo po yung kamay. Yan. Tapos, straight. Okay. Tapos, ganito ulit. Tapos, pababa. Tapos, straight ulit sa baba. Bale, parang 5 beses po siya. Okay, ulitin po natin. Presto, body, yan. Okay. 1. Medyo tigisan nyo po siya. Hindi lang po siya yung ganon. 1. Tapos, straight. Tapos, ganito ulit. Tapos, isa pa, baba. Tapos, straight. Okay, parang pumuporma po tayo ng katawan ng cheeks ng babae. Diba? Kaya ng girlfriend ko. Diba, Ning? Love you. Okay yun, so isipin nyo po yung katawan ng chicks nyo, ng girlfriend nyo, ng crush nyo. Yeah! Okay, ulit natin. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, ay ganyan po yung forma, di ba? Parang ganon. Hey, di ba sexy? Yan. Bababa lang natin ng konti. 1, 2. Clap. Pagkasabi lang, are you ready? Tapos, clap ulit. Patayo yung clap niya. Okay. Clap, tapos down. Okay. Tapos, ikot lang po natin yung kanang kamay sa ulo. Boom! Boom! Ulo, pagka-clap, down. Ikot yung kamay. Tapos, dito sa kanang side. 1, tapos taas. Tapos, 1, 2, sabay tingin sa harap. Okay, tapos, ikot natin yung bewang natin counterclockwise or pakaliwa. Boom! Tapos, clap. Okay. Tapos, next, hinihintay, taas po natin yung kaliwang leg natin, tapos ganito yung mga kamay, hinihintay, tapos sa pa, okay, tapos ikot. Sabi niya, I just want your body right, na. Kasangkayan! Please huwag niyo pong kalimutan mag-like, subscribe, comment, And share for more! peace and love po! We love you all! Salamat po! Enjoy watching! Pagkalabas ng malapit na beat, atlas kayo. Boom! Tapos kung may abs kayo dyan, ako wala eh, monay lang. Show off nyo yun kapag meron kayong abs or sexy tummy dyan, di ba? Yan, ganyan. Taas nyo, tapos balik. Pagkabalik, ikot yung kamay sa kanan. Boom, tapos right side tayo. Okay, tapos habang pumigilin po tayo or nag-grind, taas po natin ng konti yung kanang paa, papunta sa harap, 3 beses. Okay, ito. 1, 2, 3. Yan! Hey! Tapos, ikot tayo ulit, counterclockwise. Ikot, okay. Tapos, pwede na kayong gumawa ng giling dyan. Kayo, kahit anong gawin nyo dyan, pwede ganun lang, di ba? Yan. Pwede ganyan lang. Or, 1, 2, 3. Basta may giling, di ba? Para mas bagay dun sa lyrics, tsaka sa beat. Tapos, pagkatapos po, yan, snap nyo lang yung mga daliri nyo. Snap your fingers! Hey! Okay, snap. Okay, tapos slowly tayo. Right hand, kaliwa muna. Kaliwang side. Okay, right hand. Right, tapos left hand. Tapos right ulit. Tapos yung pangalawang right. Boom, boom. Yan, parang nanginginig. Pangaliwa yung leg nyo. Okay lang. Boom, boom. Left hand. Tapos right hand, jump. Okay, tapos labas ulit natin yung left hand, tapos kanang paa. 1, tapos kaliwang paa, kanang kamay. 2, tapos ganoon ulit.
3, 4. Paikot tayo. Tapos ganun. Dun. Tapos sabi niya, nasan ka na ba? Pagka nasan, roll niyo yung dalawang kamay niyo, pakanan. Nasan ka na ba? Tapos sabi, wow. Pagka wow, whoosh. Tapos, atras. Yun, okay. Type po natin from the top kasangkayan, okay? Game. Let's go. Bilang tayo, 2 to 3 seconds. 1, 2, or 3. Yan. Point. Tapos, I just want your body. Presto. 1, 2, 3, 4, 5. Tapos, baba ng konti. Boom, boom. Okay. Clap. Tapos sabi niya, are you ready? Are you ready? Tapos clap. Patayo. Boom. Tapos, ikot yung kamay, kanang kamay. Tapos, dito tayo sa kanan. 1, 2, 3, 4. Tapos, tingin sa harap. Tapos, ikot yung bewang. Counterclockwise pa kaliwa. Boom. Tapos, hiligin tayo kita. Boom. Boom. Tapos, ikot. Yun. Ikot tayo. I just want your body right now. Pagka gano'n, pakita nyo yung abs nyo or yung sexy tummy nyo. Boom! Balik. Tapos kamay, ikot sa ulo. Tapos right side. Tapos grind tayo or killing paharap 3 beses. Pero nakaangat yung kanang paa. 1, 2, 3. Okay. Tapos ikot ulit, counterclockwise. Yan. Giling tayo. 1, 2, 3, boom. Tapos doggy tayo, doggy. Right hand muna. Right, left, right. Yung pangalawang right. Boom, boom. Okay, tapos left, right. Tapos lahat tayo 4 times. Paikot. Okay. 1, 2, 3, 4. Tapos boom, boom, boom. Nasan ka na ba? Pagkadating na nasan, roll natin yung mga kamay natin. Nasan ka na ba? Wow! Boom! Yun!